So, malapit na kami maliit. My God, Lord. Hi guys, good morning. At kami ay aalis na ngayon papunta sa school. So, malapit na kami maliit. My God, Lord. Ang daming aso nito. So, hindi ko na dinala yung aking mga, tawag doon. Yung pick up. Yung pick up in today kasi baka maaga rin naman matapos. So, hindi ko na dinala. So, yun. Kasi later pupunta din kami sa mama ko. Medyo mainit na ngayon, mga almost 10 na. Malapit na kaming malate. Pero walking distance lang naman. Walking distance lang yung yung school. So, ayun. Ito kami sa highway. We're home, guys. Nakauwi na kami. Maagang natapos dahil yung anak ko, madali kasi siyang magsawa dun sa pag-ulit-ulit ng pinaano sa kanya yung pag alam na niya, ayun niyang ipaulit. Kaya madaling natapos. So, thank you dahil hinihintay ko na lang yung hihintayin ko na lang today yung pick up dito sa aking items, and hindi ko alam kung pupunta pa ako sa mama ko today. Kasi parang pagod na rin ako. Maybe tomorrow na lang ako magbayad ng bill or hindi ko alam. So, later, i-update ko kayo kung nakaalis ako. Tapos yung isa na ginarte. Kasi maglilinis pa rin ako guys. Kasi kanina, hindi ako nakapaglinis. At ayan, kita nyo na, yan yung mga itutupi ko. At saka kahapon pala guys, may another promo na naman sila sa coffee. Saan ba yung nito? Yung sinabi ko sa inyo yung last, buy one take one. Oy! Nag-buy one take one na naman yung Nescafe. At actually wala akong budget for this. Kasi tapos naman akong nag-grocery nung last. So, sabi ng husband ko, mabuti na lang may money siya. So, sabi niya, bibilhin niya lang, na lang niya daw. Tapos, kukunin niya lang. Kasi allowance din yung pinambili niya dito. So, ayun. So, ito yung, ayan, dalawa. Ano to? Ang kalami yung price ito, 170, 160. Parang ganun. Wala yata kasi yung yung receipt niya. Pero buy one take one guys, mag-expire to sa June. Sa June. Teka, hanapin ko yung okay. Hindi pala siya June. May pala siya mag-expire. Ayan siya, oh. Kung nakikita nyo, May 31 siya mag-expire. Pero, it's fine. Kahit hindi namin maubusin sa May 31, hindi pa rin naman yan pwede pa rin naman inumin yan. So, it's fine. Yung hindi lang namin pwede yung mga milk, yung mga dairy product, yun yung hindi pa rin kainin ng tawag doon. At saka, yun, nga pala, si Miss Queenie, kasi matagal na siya nag-message sa akin. Kanina ko palang nabasa, yung 13 pa pala siya nag-message sa akin. Actually, nung sinabi niya sa akin na kung pwede ako makapag-vlog about dun sa pang-emergency. Actually, matagal ko na rin plano na talaga sa pang-emergency. Gusto kong mag-imbak ng kasi wala kaming flashlight guys. May mga flashlight kami noon.
puro sira na, nangasira na siya lahat. So, I'm planning na bumili ng mga, alam mo yung mga emergencies. Kasi, nung last talagang, lumindol nito, nung ewan ko ano yung petsa no, nung lumindol, nung nakaupo ako sa silya, talagang, na-feel ko talaga, ano yun, mga 4 a.m. ng umaga, talagang na-feel ko talaga yun na yung silya ko talaga is gumalaw talaga siya. So, nakakatakot. So, thank you, Miss Queenie, sa ano, kasi I am planning nyo talaga na i-vlog yun, ipakita sa inyo. So, I'm gagawa siguro ako ng challenge ng siguro mga, I think 500 pesos kung kakayanin. Kung ano yung mabibili sa 500 pesos, para for emergencies like water, yung mga dilata, noodles, mga instant noodles, kasi importante yun. So, yun. Sana ay ma-vlog ko siya. Pag-iisipan ko pa kung ano yung pwede ko mabili doon. Okay? So, maglilinis muna ako guys kasi ang daming kalat sa bahay. Tapos ngayon, malapit ng lunch time, so kakain rin kami. So, at ang ulam namin ngayon guys, ano to, ganitong umaga. So, ininit ko lang. Ayan siya. Ayan. Shell yan na binili ko yung kahapon. 60 pesos yung kilo niya. Kasi walang tahong. Naghahanap ako ng tahong kahapon sa wala. So, yan lang yung nabili ko. Tapos, natawa pa ako sa asawa ko kanina nung pinakain ko siya niyan. Kasi nahihirapan siyang buksan. Kasi hindi siya hindi siya kagaya ng ibang shell na pag naluto siya bumubuka. Yan hindi. Ikaw pa talaga yung magbubukas. So sabi niya, bakit pinapahirapan yung sarili natin sa pagkain ito? So, ayun. So, may sobra, kaya yun yung nagiging lunch namin ngayon. So, iniinit ko lang siya kasi uunahin ko muna pakainin yung kaya lang. Hi guys, good evening. So, hindi talaga ako nakapunta sa mama ko. Yung buho ko ang nangyayari dyan. Hindi na ako nakapunta kasi matagal pinick up yung item sa ano ko, yung order sa Shopee. So, bukas na lang ako pupunta doon. So, ngayon, magluluto ako ng tinolang bangus na matigas pa. Kaya nagsaslice muna ako ng tawag dito. Nagsaslice ako ng ingredients niya. So, lulutuin ko na ito ngayon. Pero nakapagsaing na ako. So, eto na yung guys, sa bangus. So, ayan, nagpainit pa ako ng water. Ayan. At saka, eto yung bangus na medyo matigas pa siya. So, perfect na yan kasi nagpapakulo pa ako ng water. Tapos, eto yung mga nakuha ko doon. At ito yung mga ilalagay ko, kamatis, sibuyas, at saka spring onion, at saka syempre ito ang tanglad. So, ayan lang. Tapos asin. Yun lang ata yung yung niya, yung ilalagay ko. So, ayan. Kasi pauwi na yung asawa ko, si Papa Joe. And, totoo nga pala, lalagyan ko siya ng malunggay. Lalagyan ko siya. So, para at least, diba, mas may gulay-gulay na ilalagay natin. So, ayun.
So, yun na naman yung ano dito eh. Kailangan nakapagluto na ako before dumating yung asawa ko para pagdating niya, siyempre gutom na yun pagdating. Kaya kailangan nakapagluto na talaga. So, lutuin ko muna yung aking bangus guys. Kasi baka biglang dumating na yun eh. See you later. So, natapos ko na yung aking tinola guys. Hindi ko na siya nilagyan na ano na lang, malunggay kasi nag-request yung asawa ko na wag na lang daw lagyan ng malunggay. So, you're the boss. So, ayan. Kakain na kami guys. So, ayan. So, yummy. Kasi, parang, hindi naman ganun kamura yung bangus ngayon. Pero nasa, ang price niya nasa 140. So, okay na rin. At saka yung anak ko. Say hi, baby. Hi, baby. Say hi. Oh my God. Say hi. Hi. Oops. Hi. So, ayun guys. Kakain na kami guys. Kasi gutom rin ako.